para naman sa mga kabataan at kababaihang biktima ng abuso, pagpapabaya at armed conflict, dito sa Women Development Center sila inaaruga. Mula 2004, nasa 300 clients na ang natulungan ng nasabing center. Sa naging pagbisita ng aming grupo, 5 kababaihan ang naabutan naming kinikater ng pasilidad. Mula sa paggising hanggang sa pagtulog, may nakalang aktibidad para sa mga hinahouse na client dito. Tinuturuan din sila sa mga gawaing bahay at nabibigyan din sila ng oras para makapaglibang. Sa aming pagbisita, naghandog pa sila ng isang sayaw kung saan kasama si Michelle, isang special child. 8 taon nang naninirahan sa Women Development Center si Michelle. Ayon kay June Ellen Agmata, ang center head ng pasilidad, sinubukan nilang hanapin ang maaring kaanak ni Michelle, ngunit tila wala na umanong willing na mag-aruga pa sa dalaga. She was abandoned. Patay na yung tatay niya. Sabi ng mga nakabigay sa amin ng information, buhay pa yung nanay. Pero nung binalikan namin yung last na lugar na sinabing address niya, wala na talaga kaming matrace. Siguro alam din ng nanay na nandito siya. Kaya lang ayaw niyang kukunin kasi based sa information na na-receive namin, she was also abused. Sa ilang taong pagtatrabaho ni June Ellen sa naturang center, iba't ibang istorya na ang kanyang napakinggan at binigyang pansin, at tiyak na tatatak sa kanya ang naging buhay ni Michelle. Para sa kanila, si Michelle ang itinuturing nilang prinsesa. Gayunpaman, base sa standard ng DSWD, kinakailangang ilipat si Michelle sa facility na angkop para sa kanyang kaso. Ngayon ay ongoing na ang negotiation ng center sa DSWD. Malulungkot talaga kami kasi si Michelle lang nagbibigay buhay dito sa center. Siya lang yung parang prinsesa namin dito kasi alaga namin siyang lahat. Kinokondisyon namin siya. Ayaw niya, pero sinasabi din namin na doon marami kang kaibigan, katulad mo rin, aalagaan ka ng maayos. Isang malaking accomplishment para sa social worker gaya ni June na matulungan ang mga kababaihang tulad ni Michelle na biktima ng pang-abuso at karahasan. Hiling niya sana'y lalo pang mabigyan ng atensyon ang pangangailangan ng mga ito. Totally ma-address natin ang kahirapan ng mga batang kababainhan na nagiging ganito. At least man lang pag-uwi nila, yung equip na sila, yung totally makakatindig na sila sa kanilang sariling mga paa. Kahit sinong mag-abuso sa kanila, alam na nilang lumaban. Magandang gabi, Pilipinas!